Hello, welcome to my channel, and it's me, Jenny. So, andito ako ngayon sa munti naming kusina at ako ay nagluluto. Ang ulam namin ngayon sa aming dinner pa English kasi dinner, hindi kakalimutan ko ang Tagalog. Sa Bisaya pa is panihapon. And ito lang yung nakita ko sa ref namin, ito na lang yung natira, kaya ginawa ko na siya ng isang fish na ang tawag ito ay halang-halang. Yung mga taga-Bisaya dyan, mga biskat dyan, alam na kung halang-halang ito, kaya ipigita ko sa iyo kung mga ingredients. Ito po ang ingredients ng halang-halang. Ang ingredients ng halang-halang, meron tayong luya, ito ay luya na tinatad ko na siya. Ito ay yung bombay, meron tayong ahos or garlic, and we have the sili haba, o tawag sa amin dito ay sili espada. Yes, meron tayo ito yung chicken na tira dun sa ref namin. Meron siyang paa ng manok, meron siyang egg, tsaka meron siyang ulo, meron siyang backbones, yung yung backbones. Ito yung backbones. So, meron siyang dugo, yung dugo ng manok, sasalik rin. Panghuli siya pag meron ng sabaw, para hindi siya maging isang maging solid ba rin siya pag nilagyan na siya nahalo na siya sa luto. Meron ako liquid seasoning, which means sauce. Ito magic sarap. Yung mantika po, ito yung mantika ng baboy. Ito yung kalan ko. Ito yung usual na probinsya na luto. Kaya I will start na my cooking. Yes. Kailangan ko lang i-prepare yung ahos. Ang ahos. Saka sunod natin yung sibuyas o onion. Isusunod natin yung luya. O itawag sa amin sa Bisaya na luya. Yung luya, kapag wala siya na lansa na isunod na rin natin yung chicken natin, chicken.
Lagyan ko sana siya ng patis, kaya wala na kaming patis at ito lang yung available sa kusina namin. Kaya ito na lang yung ilalagay ko. Tapos meron na akong black pepper, meron na akong asin, tsaka lagyan ko lang siya ng liquid seasoning. Tansya na. Pag marunong ako magluto, alam mo na kung gaano kadami ilagay nyo, dahil itong pagluluto, tansyahan naman lang ito. Hindi naman yung kapag first time mo pa magluto, kailangan mo talagang sundin yung anong nasa libro mo, nasa notes mo, o yun sinusunod. Pero kapag marunong na kayo magluto, anong timpla yung tansyahan lang talaga para mas alam niyo kung anong timpla. Ilalagay ko na rin yung magpapabida. Ito yung talagang bida sa halang-halang. Hindi siya matatawag na halang-halang kung walang sili. Wala itong sili na haba na ito. Pero mas maganda kung meron sili. Sa tawag sa amin sa bisaya na kulikot. Lagyan ko rin siya ng sarap. Tansya lang din ang paglalagay ng asin. Huwag yung lagyan ng madami, dahil baka maabing maalat, hindi mo na ma-adjust. Kaya kung gusto mo ma-adjust mo yung timpla mo, kailangan hindi mo siya nalagyan ng timpla mo na pang-anuhan na. Kailangan step by step, kailangan hinahin lang sa pagtimpla muna. Tikman, pag hindi naman nagustuhan, pag hindi mo na-achieve, hindi pa na-achieve yung timpla na ulit, ganun lang. Kaya i-steam muna natin. Nagyan na natin din ng tubig. Gusto talaga nila yung ulam na ito na halang-halang. Kasi rin sa malapit din sa amin, meron na nagtitinda ng barbecue doon. Tapos nagiluto siya ng halang-halang. Ito talaga yung gusto nilang bilhin, yung halang-halang. Kaya sabi ko mag-halang-halang ako para sa kanila. Mas gusto nila yung masabaw. Meron yung halang-halang na hindi talaga masabaw. Pero yung ano ko, gusto talaga nila yung masabaw. Dahil pag hindi nila pag ayaw nila yung laman, gusto nila yung masabaw lang. Yung mga anak ko, meron gusto nila yung laman. Aray, paso ko, biscuit. Pinatay. Steam lang muna natin para natin magpuno muna ako ng takip pala. Takip na malaki. Ito talaga yung old-fashioned na luto. O probinsya na luto. Gamit kasi namin butane yung may canister na ano siya. Pero naubusan na ako. Wala na rin akong pambili. Wala na talaga akong pambili. Kaya nagkahoy na lang ako ito. Ito, kahoy na lang yung ginamit ko. Tapos hindi pa rin ako nakabili ng kahoy. Kaya naghanap na ako ng mga kahoy sa gilid-gilid sa bahay.
kahoy ng ano ito, kahoy ng ano, bayabas. Matagal ito, nakaibak ito, bayabas. Buksan na natin. Yes. Yan ang tubig. Depende na rin sa inyo kung gusto niyo ba yung masabaw o hindi. Masabaw na rin. Gusto ko yung masabaw para masarap yung maraming sabaw. Lagay natin lahat. Masarap yung masabaw. Diba? Simmer lang natin, ha? Meron akong isang panimpla dito ng allspice. Masarap siya. Ilagay sa mga pangluto. Kung nagdadagdag ng timpla. Kaya lagyan ko siya kahit pinch lang siguro or tansyahan din. Dito chili powder, isa siya, nilagay ko siya dito sa gilid lang dahil pag hindi maangang yung siling haba, pwede lang natin lagyan siya ng siling chili powder para hindi maangang. Kaya tikman na natin. Matabang. Lagyan natin siya ng asin dahil matabang siya. Lagyan lang ako ng medyo sarap. Ginamit ko doon na sarap na ginamit ko naman. Hindi ito yung labo. Kaya ito nilagyan ko ng mga sarap. Lagyan ko ulit kasi para hindi pa ako satisfied sa timpla niya. Simmer lang muna natin para ano yung timpla niya. Parang ditong dugo. Itong dugo. I-ready lang natin yung dugo. Ito yung hapag nilalagyan. Yung mga hapag ito yung hapag nilalagyan ko sa mga gamit ko. Ilagay natin din sa dugo. Ano ba natin siguro? Parang i-cube lang natin para pag lagay natin hindi na siya buo-buo at hiwalay-hiwalay na siya. Ano ko siya dito. Ilalagay ko siya dito. Hindi na talaga hindi ko ito i-mix ng dugo. Natatapo na ito dahil wala na itong pagagamitan. Kaya ilagay ko dito dahil masabaw naman ito. Hindi siya magbubuo siya pag naiinitan. Ito na yung nangyari yun sa dugo. Ito na yung dugo. Naiinitan na siya, buo na siya. Takpan na muna, takpan.
parang maanghang na siya, hindi na siya kailangan ng chili powder kasi para sa akin maanghang na siya. Hindi ko na lang lagyan ng chili powder pa kasi pag na-over na yung anghang, baka hindi na kumain yung mga bata. Baka hindi na sila kakain ito pag over na yung anghang, kaya okay na yung anghang niya, parang kumakagat na sa dila ko. Kaya mag-wait lang ako until mag-tender yung chicken. Finished product ng dish na tinatawag na halang-halang. Tapos na pagluluto ng halang-halang. Finished product. Kainan na. Kainan na. Total tumatanggap naman sila ng pantawid pasada na ayuda ng gobyerno at gumaganda naman yung tinatawag nating sitwasyon sa pagkaibigang pamilya. Dito na natatapos yung cooking vlog, my first cooking vlog, and I hope na may natutunan kayo. Madali lang siyang lutuin. Kung gusto niyo siyang lutuin, i-ano ko sa description yung ingredients niya para alam niyo kung anong ingredients. So ano lang, gisa-gisa lang. Depende lang sa inyo kung gusto niyo masabaw na halang-halang o gusto niyo hindi, at pwede rin kayong maglagay na anong klaseng pampalasa niya. Bahala na kayo kung anong gusto niyo, basta pag pag natapos na, masaya kayo sa luto niyo, masaya kayo sa accomplishment sa luto niyo. Kaya thank you so much for watching this my first cooking vlog, and I hope na masaya kayo. Happy cooking, and huwag niyong kalimutan kung sino pa man ay hindi pa nakapag-subscribe sa akin. Tsaka meron talagang plastic dito. Pasensya na kayo sa yung lutuan ko. Ito yung hindi na talaga ito ginagamit yung kusina na ito. Magagamit lang ito kapag kahoy ang gagamitin ko sa pagluto dito ko luto. Pero pasensya na kayo na hindi ko nalilinis kasi hindi talaga emergency lang na pagluluto. Kaya thank you so much. Meron pa akong asin dito. Thank you so much, and kung gusto niyo pa kung sino ba yung hindi pa nakapag-subscribe sa akin, click lang yung subscribe button, tapos idingdong yung bell para ma-notify kayo sa mga sumusunod ko pang video na gagawin ko. And please like my video. Thank you, and happy cooking, and thank you so much, and have a nice day. Bye.